1542 nang marating ni Roy Lopez de Villalobos ang isla ng Leyte at Samar at pinangalanan niya itong Las Islas Filipinas o Philipp's Island bilang pagpupugay na din sa noon ay hari ng Spanya na si King Philip II. Pero alam nyo ba na bago pa man dumating ang mga Kastila ay may sarili na tayong sistemang panlipunan, pampolitika at pang-ekonomiya na mababakas pa din natin ang impluensya hanggang ngayon? May mga paniniwala na ang mga unang tao na nakarating sa Pilipinas ay nakasakay sa isang malaking bangka na tinatawag na balangay, isang salitang Malay na nangangahulugan na bangkang panglayag. Nang dumating nga ang mga Kastila sa bansa ay nakita nila na may mga maayos ng pamayanan ang mga sinaunang Pilipino sa Luzon at Visayas na tinatawag na balangay na di magtatagal dahil na din sa impluensya ng mga Kastila ay tatawagin nating barangay. Binubuo ng 30 hanggang 100 pamilya ang isang pamayanan ng barangay at ang datu ang namumuno dito. At hindi lang basta-basta ang pagiging datu dahil para makuha mo ang titulo na to ay kailangang kilalanin ka na pinakamalakas, pinakamatapang, pinakamatalino at pinakamayaman sa buong barangay. Na ipapamana din ang pagiging datu sa mga anak na lalaki at babae. Pero kapag namatay ang datu at wala itong anak ay pipili ang mga tao ng susunod na datu. At dahil sa dami ng barangay at tribo noon sa bansa ay nagkakaroon ng relasyon sa pakikipagkalakalan ang bawat barangay at hindi din naiiwasan ang mga hidwaan at labanan. At para makabuo ng mas malaki at malakas na pamayanan ay nagsasama-sama ang ilang mga datu para bumuo ng tinatawag na bayan. Ang mapipiling pinuno ng mga datu ay ang tatawaging lakan o raha. At para mapagtibay ang pagbubuklod na to ng mga barangay ay sumasailalim ang mga datu sa isang ritual na tinatawag na sanduguan kung saan ay susugatan ng mga datu ang kanilang bisig at ihahalo ang konti nilang dugo sa alak at iinumin ito ng bawat isa. Nagmula sa salitang isang dugo, ang sanduguan ay may malalim at sagradong kahulugan sa ating mga ninuno. Nangangahulugan ito ng pagiging isa sa dugo o pakikipagkapatiran. Ika-14 na siglo nang dumating ang mga mangangalakal na Muslim sa Sulu at nagsimulang itatag ang mga sultanato sa Sulu at Maguindanao. At hindi gaya ng barangay ay higit na mas malaki ang sultanato na karaniwang binubuo ng mahigit 10 nayon. Ito ay pinamumunuan ng sultan na tumatayong pinuno sa parehong politika at relihiyon. Ruma Bichara naman ang tawag sa mga lupong tagapayo ng sultan na tumutulong sa paggawa at pangangasiwa ng mga batas. Dahil sa pagiging sentralisado ay mas naging matatag ang pamahalaan ng sultanato na nagawang pagbuklodin ang mga hiwa-hiwalay na lugar sa Mindanao. Lumawak din ang pakikipag-ugnayan nila sa mga Muslim sa iba pang bansa gaya ng Indonesia at Malaysia. Dahil dito ay mas nahirapan ang mga Espanyol na sakupin ang mga lugar sa Mindanao. Bago pa man dumating ang mga Kastila ay may mga batas na sinusunod ang mga ninuno natin. Ilan sa mga nakapaloob sa mga batas na to ay may kinalaman sa krimen, pagmamay-ari ng mga ari-arian, parusa sa pagnanakaw, pagtataksil, pandaraya, pagsasamantala at marami pang iba. May dalawang klase ng batas ang mga ninuno natin nun. Yung mga hindi nakasulat na nakabase sa kaugalian at tradisyon na napagsalin-salin na sa iba't ibang henerasyon. Samantalang yung mga nakasulat na batas naman, yung mga batas na ginawa ng datu sa tulong ng mga lupon ng matatanda na nagpapayo sa kanya. Para maiparating ang mga batas ay titipunin ang mga tao kung saan ay ipagbibigay alam ng umalohokan o tagapagbalita ang mga bagong batas. Sa lipunang Bisaya, ang umalohokan ay isa ring pinuno na inihahalal ng mga datu sa tuwing may malaking away na kailangang ayusin. Sila ang inaasahang maglitis hanggang sa magkasundo ang mga nagkakaalitan. Noon pa man ay importante na ang batas sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan sa pamayanan ng mga sinaunang Pilipino. At ang sino mang susuway sa batas ay may kaukulang parusa. Ang datu ang naghahatol sa mga pagkakasala ng mga tao sa barangay. At gaya ng modernong sistema natin ngayon ay may mga proseso din nun sa paglilitis ng mga kaso. Ang pagdinig sa kaso ay ginaganap sa harap ng madla. Nanunumpa din ang mga saksi sa mga hukom at ito ay tinuturing na banal o sagrado. Pero para sa mga kaso na mahirap mahatulan ang nagkasala ay sumasailalim ang mga ito sa isang pagsubok sa paniniwalang papaboran ng Diyos ang nagkasala at paparusahan ang salarin. Ilan na lang sa mga halimbawa ng pagsubok na to ay ang pagsisid ng matagal sa ilalim ng ilog kung saan ang unang aahon ang ipapahayag na nagkasala.
Isa pa ay ang pagkuha ng bato sa loob ng isang palayok na may kumukulong tubig at ang sino mang hindi gaanong napaso ang pinawawalang sala. Nandyan din yung pagpapahawak ng kandilang may sindi at kung sino man ang unang mamatayan ng kandila ang tinuturing na may sala. Ang mga ninuno natin noon ay nahahati sa iba't ibang antas na nakadepende sa yaman, impluwensya sa lipunan at mga pribilehiyo na tinatamasa ng bawat isa. Ang pinakamataas sa mga to ay ang tinatawag na maginoo. Dito nabibilang ang mga datu, raha, lakan at sultan at ang kanilang mga kamag-anak. Ang mga maginoo ang pinakamataas na antas ng tao sa lipunan na nagtataglay ng yaman at impluwensya gaya na lang ng datu na nasusukat ang yaman sa dami ng alipin, ginto at mga nasasakupang lupain. Ang maharlika ng lipunang Tagalog at timawa ng lipunang Bisaya ang ikalawang pinakamataas na antas sa lipunan ng sinaunang Filipino. Binubuo ang mga ito ng mga mangangalakal at matatapang na mandirigma na katulong ng dato sa pagtatanggol at pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan sa barangay. Sila ay malalayang tao at may karapatang magmay-ari ng lupa. Hindi din nagbabayad ng buwis sa dato ang mga maharlika sa lipunang Tagalog. Samantalang nagbabayad naman ng buwis ang mga timawa sa lipunang Bisaya pero may karapatan silang lumipat ng datong paglilingkuran nila. Ang alipin sa mga Tagalog at oripon sa mga Bisaya ang bumubuo sa pinakamababang antas ng sinaunang lipunan. Nagiging alipin ang isang tao bilang kaparusahan sa isang krimen o kapag di siya makapagbayad sa nagawang krimen. Tungkulin din ng dato na gawing alipin ang mga ulilang bata na walang kumukupkop na kamag-anak. May dalawang uri ng alipin, ang aliping ng mamahay at aliping sa gigilid. Mas mataas na uri ang aliping ng mamahay sapagkat mayroon silang sariling bahay at ari-arian. Nagsisilbi lang sila tuwing kailangan ng dato lalo na sa panahon ng anihan, pagtatayo ng mga tahanan at paghahanda sa paglalakbay. Ang aliping sa gigilid naman ay walang anumang ari-arian at nakatira mismo sa pinaglilingkurang maginoo, maharlika at timawa. Itinuturing din silang pag-aari ng kanilang Panginoon. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng mga sinaunang ninuno natin? Bukod kay Dato Lapu-Lapu, Raha Sulaiman, Lakandula, Sultan Kudarat, sino pang mga sinaunang pinuno ang kilala nyo? Paki-share naman sa comment section sa baba. At para sa tuloy-tuloy na kaalaman ay panoodin nyo pa yung ibang video natin dito sa channel. Huwag din kalimutang mag-like, share at subscribe sa RCTV at pindutin ang notification bell. Maraming salamat at kita-kits ulit tayo sa susunod na video.